guys! What's up? This is Yel and welcome to my channel. Maraming klase ng nail art at marami rin akong na-try na nail art tulad ng manual, which is gamit is nail polish. Meron din naman tinatawag na nail decals. Yung kailangan mo pa siyang basain or ibabad sa tubig para mahiwalay yung nail art from the paper. So para ka lang naglalagay ng fake tattoo na pambata. And another one is syempre ang topic natin for today, which is nail stickers. Ayan, so may mga bagong bili akong nail stickers. Ako mismo yung pumili sa mga designs na to. Pero din akong sinabay na hindi ko pa na-try, which is fake nails. Ayan, so recommended to sa mga hirap magpahaba ng kuko. So ito, ginagamitan ko ng glue para dumikit sa kuko mo. Pinili ko siya para matry ko, pero iniisip ko ako sa event ko siya gagamitin. Saan ko nga ba binibili itong mga nail stickers na to? Including this, binili ko sila online sa Shopee. Sobrang daming nagbebenta sa Shopee nito. Thank you, Shopee! Yung mga ganito, lowest price na mabibili mo nito is nasa 8 pesos or 9 pesos. Yes, ganun siya kamura kapag naka-sale. So madalas ang nagsisale ng mga nail stickers ng ganun kamura is yung mga overseas. So itong mga to, binili ko siya within NCR and yung price na is 20 pesos each. Minsan, depende sa design. May iba nasa 20 pesos, 25. Pinakamahal siguro nakita ko para sa nail stickers ay 35 pesos. So, minsan depende sa store. Sa i-search mo lang nail stickers, nail art, i-search mo lang yan sa Shopee, marami kang makikita. Even sa Lazada, meron din. Pero kung gusto mo talagang sulit, mas maganda yung pag nasaktuhan mo sale. Pag nakabili ka nun, kahit araw-araw ko magpalit ng nail stickers, ng nail art mo. Tapos ito namang fake nails, nabili ko siya for 65 pesos. Minsan, kapag urgent na kailangan ko na ng nail stickers at wala na akong time mag-antay ng order from Shopee or Lazada, ang pinibilan ko naman ay sa mall. So, ang Miniso ay meron din. Even sa department store, actually meron din. Ito yung favorite kong binibili sa Miniso. Sobrang limited lang ang design nila. Minsan, 2-3 lang. Pero ito yung favorite kong binibili ko. Ayan. Hindi ko nagamit lahat. Transparent siya. So, pwede mong patungan muna ng nail polish ng kahit anong kulay na gusto mo. Tapos, ipapatong mo lang to. So, ito naman is worth 99 pesos. And nakalagay siya sa ganitong lagayan. Tapos, 2 set na siya. So, parang lumalabas na nasa 49.50 or almost 50 pesos ang isa. Meron din po sa palengke. So, ito yung nabili ko sa palengke recently. For 50 pesos. Pero, parehas lang naman sila ng itsura. Parehas lang. May box lang itong isa. Okay, so ngayon, ipapakita ko rin sa inyo kung paano ko ina-apply yung nail stickers na to. Pero pili muna tayo kung alin ang gagamitin ko. Ang napili ko is ito. Ayan. So, nagpahaba talaga ako ng kuko para dito. So, okay kasi siya kung mahaba yung kuko mo para mas buo mong makukuha yung design ng nail art. At syempre may ibang set din tayo ng rings ngayon. Well, nabili ko lang din to sa Lazada. Maala na din loose string. So without further ado, let's get started. Ayan, siya lang ng setup natin. Okay, so ano pa muna ang mga kailangan natin para sa gagawin natin na to? Ang mga kailangan natin dito ay of course ang nail stickers, clear na nail polish, nail file. So yung nail file nga pala, kasama to doon sa nabili ko sa Miniso. So yun din yung isang sulit doon. Kahit 99 pesos siya with 2 sets of nail stickers, may kasama siyang nail file. And yes, ito lang po ang kailangan natin. Itong 3 lang at makakapagawa na tayo ng ating nail art. So as you can see, meron tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 for each. So, ayan, marami kang pagpipilian. So hindi lang siya limited sa 5. So syempre, iba-iba tayo ng size ng kuko. So luckily, nagkakasya sa akin tong mga to. So I believe meron ding binibenta sa Shopee na maliliit na version nito para sa mga maliliit ng kuko. So as you can see, wala tayong gunting. Hindi natin kailangan ng gunting dito. At sa tagal ko nang gumagamit nito, kabisado ko na yung size ko or yung mga magagamit ko dito. Pero minsan, depende sa trip ko, nag-iiba-iba din ako. Pero may maiiwan at may iiwan pa rin dito. So, buksan na natin siya. Ayun, tigas. Kailangan ko ng gunting. Ayan. Okay, hindi pa rin tayo magkugunting. Okay. Ayan, mas malinaw siya pag ganito. Ayan, so, ganito ang itsura niya. Ito rin ang itsura niya sa likod. Diba, may pag-glitters pa kahit di naman nakikita. So, sisimulan ko dito sa kaliwa. Meron nga pala tong cover na plastic. Ayan.
to protect the nail stickers. As you can see, hindi sila parehas ng design for each size. Tulad nito, yung para sa thumb natin, isa is may design, yung isa ay plain lang. Ayan, so bahala ka alin ditong set yung gusto mong gamitin. Pero normally, sa kanan ko nilalagay yung may design kasi mas na-expose ko yung kanan ko. Okay, so ang gagawin mo lang ay as in literal, para lang talaga siyang sticker. Siyempre, dahan-dahan kasi baka masira. Kasi medyo manipis din siya eh. And, ayan, ganyan siya. And sticky. Ayan. At iniiwasan mo dito kasi dumidikit siya. And then, ipapatong natin siya dito. And so, i-adjust mo lang siya. Siya nakakasya. Ayan, so wag mo muna siyang ipipress or didiinan kasi may hirapan kang tanggalin siya kasi parang stretchable din kasi siya. So ayan. Tapos ipipress mo lang siya palabas ng ganito. Ayan. Tapos ipasok mo siya sa loob para sa excess. Press mo lang siya ng ganyan. Tapos, tupiin ang dulo. Yan, tupiin mo lang ng ganyan. So, i-press mo siyang pa ganyan para ma-stretch siya and mag-fit talaga siya sa buong kuko mo. Ayan, meron na tayong isa. So, as you notice, magkaiba siya ng shape. Pa-oval siya dito. Tapos dito, medyo may kanto siya, medyo straight. So, depende din kasi siya sa shape ng kuko natin. So, sa akin, ang nilalagay ko sa dulo is itong part na to. Itong may kanto. Okay, so, kailangan kapag kumuha ko ng sticker, dito ako sa may pa-oval kukuha para kung magtupi man siya, carry lang. So, yun natin yan. Yan. Okay. Tapos, pwesto natin dito. Okay. Yan, paunti-unti. Kung kakasya. I-check mo yung parehas na side kung covered ba, tabingi ba siya or what. And again, be careful kasi nade-deform siya kapag nasobrahan sa hatak. Yan. So, press lang natin labas para wala siyang tupi-tupi. Tapos, again, tutupiin lang natin. Yan, iipit mo lang siya dyan. Yan. So, tulad nito, itong middle finger ko, mas applicable sa kanya yung pa-oval na dulo. Yan. So, itong gagamitin ko dito. Then, press. And then, tupi. It's up to you kung gusto niyo siyang gupitan or guntingan, especially kung hindi mahaba yung kuko nyo. Para hindi masyadong mahaba yung tupi at hindi kayo mahirapan. Pwede naman. Tsaka kapag hindi kumasya sa kuko nyo, pwede nyo rin gupitin yung paligid niya para magkasya. Matagal na akong gumagamit nito to the point na nagbenta ako nito. Shout out naman sa mga kasubaybay nun. Pag may excess sa gilid, press mo lang yan, papasok. Yan, ganyanin mo lang. Basta dumikit siya sa kuko. Okay, we're almost there. So ngayon naman, syempre kailangan natin tanggalin yung mga excess. So gagamitin natin ang ating nail file. So, sa paggamit ng nail file, again, medyo manipis at sensitive at nade-deform itong nail sticker. So, be careful din sa paggamit ng nail file. So, I suggest, kapag tatanggalin yung excess, gawin nyo is pababa. So, ganyan. Ayan, pababa. Para hindi niya nasisira yung design, yung dulo ng nail art. Hindi mo siyang gaganunin. So, kailangan careful lang. Tapos, pag ganun lang. Ayan, so natanggal na siya. Ayan lang natin yung natanggal. Ayan. So, paghihila, dahan-dahan din kasi minsan may sumasama. So, ganito na lang natin siya ulit. Ayan, tapos i-press niyo pa din siya ulit pag ganun. Ayan. Gawin lang din natin siya sa the rest. Ayan, so malinis na siya. Ayan, wala na tayong excess. Okay, so ngayon naman gagamitan na natin siya ng clear nail polish. Okay, so kailangan maglagay tayo nito para siya yung parang mag-hold nung nail sticker sa ating kuko. Lalo na yung mga dulo ng
pinaglagyan natin. Ayun. Yan. So, ginagawa ko, talaga nilalagyan ko hanggang dulo. Yan, dito. Kasi baka bumuklat siya. So, dinadamihan ko talaga maglagay ng clear nail polish para kapit na kapit siya. Yay! We're done! Ganda oh. Yung design niya para siyang, ayan oh, may rainbow na kumikintab na hindi mo maintindihan. Ang cute! Okay, so anong gagawin natin sa mga natira? Itabi mo lang siya. Pwede mo siya magamit at ihalo sa mga sasobra dun sa iba mo pang designs nito. So ako, ginagawa ko minsan, hinahalo ko na siya sa nail polish. O, gumagamit na ako ng nail polish para sa ibang kuko. So talagang nagiging pang-add na design ko na lang yung sumusobra na nail stickers. At minsan, ayun, pinaghahalo-halo ko din sila. Okay, so ang tanong, tumatagal ba siya? Yes, tumatagal po siya. Kaya na ito tumagal sa akin ng isang buwan or more than 1 month. So, syempre, normal naman sa kuko natin na humahaba sila. So, syempre, hahaba at hahaba yung kuko natin at uurong yung design or yung nail art natin. Pero don't worry, kahit humaba siya or kahit umurong yung design niya, nagmumukha pa rin siyang nail art. Hindi halata yung mga kunyari magkauka-ukayan or umurong-urong, nagmumukha pa rin siyang nail art or nagmumukha pa rin siyang design sa kuko natin. As long as yung design mo is yung mga abstract or hindi plain tulad nito. Dito naman, since may halo siyang may designs, so feeling ko hindi siya mahahalata or hindi siya magiging obvious once na masira na siya. Favorite kong gawin sa bahay ang maghugas ng pinggan or maghugas ng pinagkainan. So, tried and tested ko siya. Tumatagal talaga siya. Minsan, ang ginagawa ko, kapag feeling ko ang dry na niya tignan or siguro every once a week, pinapatungan ko siya ulit ng clear na nail polish para mas kumapit pa siya at, or para mas ma-protect yung nail art natin. Pagdating naman sa pagtanggal ng nail art, wala namang problema. Gumagana naman siya sa normal na acetone na pangtanggal. Medyo madaming acetone nga lang yung gagamitin mo para matanggal siya. Pero minsan kaya ko siyang tanggalin na binabakbak ko lang siyang pa ganun. Pero medyo nakakasira siya ng kuko pag ganun eh. So, acetone na lang. So, that's it guys. I-try nyo din to. Kapag na-try nyo siya, lalo na sa mga first time dyan, itag nyo ako sa una nyong nail art gamit ang nail stickers. I would love to see them. And if you like this video at nag-enjoy ka, don't forget to give a like and a comment. At huwag mo na rin kalimutang mag-subscribe at i-hit ang bell button para ma-notify ka sa mga next uploads ko. Thank you for watching. Stay safe and see you on my next vlogs or next upload. Bye!